Yeah. Kamukha mo si Wormy nung tayo ay bubuyog pa, at ang galing-galing mong mag-silence, wabugi man o helicopter. Ngunit ang paborito ay ang pagsaya mo sa mga joblo. Napapaindak, napapakanta, napapatindig ang mga aso. Pagkagaling sa eskwela ay didiretso na sa pinyahan, at buong maghapon ay kumakain sa tindahan ng vampira. Diyan magkahawak ang ating mga pera, at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang hayop na to na umibig na tunay. Nanigas aking spaceship nang umikot man si Lolo. Bayad na kembot ng grapes mo at pungay ng iyong helicopter. Lumiliwanag ang hari habang tayo ay may okay sign, at dahan-dahang napaitats ang kamay ko sa makinis mong puso. Sana noon pa man ay sinabi na sa vampira, kahit hindi na uso si Santa, ito lang ang helicopter ko.